Alin? Sige. Souvenirs. Welcome. Puerto Galera. Yeah. Ang ganda ng dagat mga bay. Ayan mga bay, preparing take off na kami papunta sa ilog. So mga 1 hour ang biyahe mula dito. Then pagkatapos namin sa ilog ay diretso na rin kami uwi. 650 Dominar 400, 650 C900, 650 Course NMAX, CX25R. Yan, sikat ng araw. Yan o, pauwi naman ako. Yun. Alright. Sa inyo, magkano gas nyo? Ay, hindi nyo man pinultank eh. Hindi natin malaman kung magkano kong kinain. Hindi may pupultank. Pultang yan. Gas mo, hindi natin yan eh. 200 to. 200. Akin 350 mula dun sa ano, hanggang dun na sa Puerto Galera. Ito eh, magastos pa kayo papunta-punta sa bayan. Dito sa ano? Doon sa Richard kagabi? Oo. Punta ka na punta nga dito, 350 lang. Oo. Hindi mo na ako karga doon kagabi. Ha? Di ba doon lang tayo sa inyo, nagkarga tayo doon? Yan na ngayon. Yun na yun. Ayun na ngayon. Aabot niya patang 700. Aabot yung bro, 900 yung bro. Abot. Bilang ata. Kaya na, dito nagkakakwentahan na kami sa gasolina namin. Punta ko lang. Sagad para... ayun. Konti lang ang diferensya. 750. Konti lang diferensya. Sa'yo, magkano na pakarga sa'yo? 800. 800? 500? Full tank na ulit? Ay, hindi sagad. Ano, full tank na ano, bar? Oo. Full tank. Isa tank eh. Hindi naman. Hindi sagad. Sa'yo Kuya Ben? Sagad sa'yo Kuya Ben? Oo, sagad. 700. Parehas lang din. Ito, saan ito? Yung isa 500. Oh. Kanina eh. Kunti lang ang diferensya ng mga gas namin. Mas nagsawa na kakahintay. Iniisip niya dumiretso na tayo eh. Yun. So, dito sa grupo na ito, yung NMAX ang pinakamatipid. And then sumunod ako.
finally mga bay, nakasampa na rin kami dito sa... Oh, then shout out sa silang Yeah. Riders Bikers and then Ninja Philippines, shout out. Nakasakay na rin kami finally. Mas mahaba pa yung pila namin dito kaysa sa biyahe namin. Yeah, right. Isang oras lang namin mahigit kinuha yung Cavite papunta dito. So wala pa akong masyadong nakasakay. Enjoy!